Barangay Love Stories. Love Stories. May relasyon na hindi natin napapansin na nakakasakal, lalo na kapag sobra nating minamahal ang isang tao. Minsan kasi ang gusto lang natin ay maingatan at malagaan ang taong espesyal sa buhay natin. Pag-aalaga na hindi naman pala nila kailangan. Ikaw, kapuso, handa ka bang bumitaw sa relasyon na masaya ka nga pero nasasakal ka na? Dear Papa Dudut, may pag-aalaga na masarap damhin, lalo na kung mula ito sa taong mahal natin. Pero may pag-aalaga din na minsan ay magbibigay ng dahilan para magulo ang isang relasyon. Dahil magkakaibang ugali ng mga tao na pwedeng maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan at sawaan. Good day po sa inyo, Papa Dudut, pati na rin po sa ating mga kabarangay. I'm Lena, 31 years old, nagtatrabaho sa back office ng isang mall dito sa Laguna. Hindi ko rin talaga alam kung bakit ginagawa ko itong sulat na ito. Siguro dala na rin po ng malamig na panahon kaya naisipan ko na magbahagi ng madramang kwento ko. Hindi ko alam kung magiging madrama din ba ito sa mga nakikinig ngayon, pero ito ang parte ng buhay ko na kailanman ay hindi ko po makakalimutan. Nakilala ko si Jello sa sport festival na ginanap sa school namin noong nasa third year high school ako, Papa Dudut. Galing siya sa ibang school at kasama siya sa mga soccer player na dumayo sa lugar namin para maglaro. Nakipagkilala siya sa akin at kinuha ang cellphone number ko. Text at tawagan po ang uso noon at yon ang madalas naming ginagawa dahil magkalayo ang school namin. Hanggang sa muli kaming magkita sa mall para mag-date. At bago matapos ang high school ay naging boyfriend ko na si Jello. Ang relasyon na yon ay tumagal hanggang sa makatapos kami ng kolehiyo at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho, Papa Dudut. Buti na lang nakapag-date na rin tayo sa wakas. Ang busy mo kasi nitong mga nakaraang araw, baby. Nasabi ko naman sa'yo natamba kami ng trabaho, diba? Sorry na. Ayos lang. Wala namang kaso sa akin yun. Kasi kahit ako, naging busy rin sa trabaho. Pareho kasi tayong busy kapag ganitong magtatapos na ang buwan. Sa kaparte naman talaga yun ang trabaho natin. Pero ang nakakainis lang, yung mga boss na akala naman nila kung sino silang magmataas sa opisina. Oh, bakit? May nangyari na naman bang hindi maganda sa opisina nyo? Oo baby, yung dalawang supervisor kasi namin, parehang tambak sa amin ng trabaho. Ultimo yung mga report na dapat silang gumagawa, sa amin pa pinapasa. Dapat nirereklamo nyo yan sa mas mataas na boss nyo. May katrabaho kong sumubok na gawin yan. Kaya lang, bumaliktad lang din. Yung katrabaho ko pa ang napasama at nasabihan na nagrereklamo sa mga report na pinapagawa sa kanya. Kaya ang ending, nag-resign na lang siya. Grabe pala dyan sa opisina nyo. Parang nawawalan na kayo ng boses para magreklamo. Sinabi mo pa, baby. Kaya nagtitiis na lang talaga kami kaysa magreklamo at mapasama lang sa huli. Babe, papalapit na yung waiter dito sa table. Dala na niya yung mga in-order natin pagkain. Nakaka-excite. Ito na po ang mga order nyo, sir. May kailangan pa po ba sila? O pagkain na gustong orderin? Wala na, thank you. You're welcome po and enjoy your meal. Grabe baby, ang dami nitong mga pagkain. May kari-karing bagnet, sisling sisig, fried bangus at chop suey. Lalo tuloy ako nagugutom. At may darating pa na dessert mamaya pagkatapos natin kainin ng mga to. Lalagyan na kita ng kanin sa plato mo, baby, ha? O yan. Thank you baby. Kukuha na rin ako ng kari-karing bagnet.
Ako na maglalagay, baby. Eto, ipaglalagay na kita sa maliit na mangkok. Sandali lang ha. Baby, bakit tinatanggalan mo ng balat at taba yung karne na nilalagay mo sa mangkok ko? Di ba sabi mo kasi medyo nahilo ka nung nakaraang linggo? Oo nga, nahihilo ako sa tambak ng mga trabaho namin. Ano namang connect ng pagkahilo ko dyan sa mga karne na yan? Naisip ko na baka tumaas din ang blood pressure mo noon. Kaya kailangan mo nang magbawas ng mamantika at mga taba sa kinakain mong pagkain. Pero baby, yan nga yung masarap sa bagnit eh. Yung taba at balat ng pork meat. Pero hindi na nga masyadong pwede sa'yo to. Huwag ka nang makulit, okay? Gusto ko lang na maging healthy ka kaya ginagawa ko to. Oh, eto na ang mangkok ng kare-kare mo. Salamat. Papa Dudut, madidescribe ko po si Jello bilang isang medyo controlling na boyfriend. Palagi niyang pinakikialamanan ng mga pagkain na kinakain ko. Ang paraan ko ng pagtatrabaho o kaya ay pati na rin ang hindi ko pag-exercise sa araw-araw. Alam ko na ginagawa niya yon para sa akin dahil ayaw niya akong magkasakit o kaya naman ay manghina ang katawang ko. Kaya lang yon din kasi ang dahilan kung bakit hindi ko nagagawang ma-enjoy ang buhay ko. Sabi nga nila, hindi ba habang bata ka pa dapat ay nagpapakasaya ka na sa buhay mo dahil marami ka nang hindi magagawa kapag tumanda ka na. Yon ang hindi naiintindihan ni Jello. Para sa kanya kasi lahat ng ginagawa namin na hindi maganda sa katawan namin ay palagi may epekto na hindi maganda sa hinaharap. Kaya mas okay na raw na iwasan yon ng maaga. Kesa magsisi kami sa huli, Papa Dudut. Alak pa! Order pa tayo ng isang bucket! Wow! Alak pa? Pero parang matutumba ka na dyan sa kinauupuan mo dahil sa kalasingan mo. Lasing? Sinong lasing, Ara? Walang lasing dito, kaya umorder pa tayo ng alak! Kumakainom, akala mo isda para wala nang bukas ah. Ganun talaga. Kasi ngayon na lang ulit tayo nakatambay dito sa bar, kaya kailangang sulitin. Sa bagay, deserve naman natin mag-enjoy ng ganito. Sa sobrang toxic na mga araw natin sa opisina, deserve talaga natin to. Pero mo, hindi na parte ng trabaho natin. Pero tayo pa rin ang tumatrabaho. Wala na kasi naglakas loob magreklamo eh. Problema talaga sa ating mga Pilipino, yung hinahayaan natin na pagtrabahuhin tayo ng sobra ng mga taong mas mataas sa atin. Kahit yung natatanggap nating sweldo, hindi na sapat sa tinatrabaho natin. Ganun talaga. Ang hirap humanap ng trabaho. Kaya siguro nagtitiis na lang tayo sa ganitong pamamalakad na hindi na patas. Matapos lang talaga ang taon na to, magre-resign na ako. Ako rin nga. Plano ko nang iwanan ng kumpanya na yon kapag hindi pa talaga ako na-promote. Oo nga pala. Mabutit wala kang bantay ngayon, Lena. Bantay? Ano ibig mo sabihin? Wala naman ako ibang tinutukoy kung hindi yung boyfriend mong laging nakabuntot sa'yo. Si Jello. Oo nga naman. Bakit ba nawala siya sa isip ko? Pero yun, susunod daw siya dito. Ibig sabihin pagdating niya, tapos na ang pagpapagpag natin dito sa bar ng stress sa trabaho? Siyempre hindi, no? Hindi pa ako uuwi kapag dumating na siya. Talaga? Parang narinig ko na yan sa'yo dati pero tumiklop ka rin ng sunduin ka niya. Sabi ko sa kanya, dito lang tayo sa bar hanggang sa magsara to. Saka, ngayon na lang ulit tayo nakalabas tapos istorboy niya pa yung pagpapakasaya natin dito. Well, makikita natin mamaya kapag dumating na siya. Hi baby!
Mabuti na lang, dito kayo malapit sa may entrance nakapwesto. Hindi ako nahirapan na hanapin kayo. Andyan ka na pala, baby. Akala ko hindi ka na makakasunod. Para namang matitis ng boyfriend mo na hindi ka puntahan. Joke lang! Hi, Jello! Ala ko! Hindi na, Ara. Magdadrive pa kasi ako. Pero thank you. Baby, parang lasing ka na yata. Ako? Lasing? Hindi ba, no? Nakakadalawang bakit pa nga lang kami ni Ara eh. Namumula na kasi ang mga pisngi mo. Pati na yung leeg mo. Mabuti pa, umuwi na tayo. Nako baby, masyado pang maaga para umuwi ako. Kita mo nga, may ilang bote pa kami dito sa mesa, kaya umupo ka lang dyan. At tulungan mo kami na ubusin to. Hindi nga pwede kasi magdadrive pa ako. E di dyan ka na lang muna, tapos samahan mo na lang kami ni Ara hanggang sa maubos tong mga to. Baka mahirapan ka pang maglakad mamaya kapag nasobrahan ka na sa alak. Kaya halika na, umuwi na tayo. Ayoko pa nga umuwi kasi masyado pang maaga. Lena, di ba masama sa'yo ang sobrang maraming alak na iniinom? Halika na, kukunin ko na tong bag mo. Ara, mauna na kami ni Lena ha. Bawi na lang kami next time. Okay, sige. Walang problema sa akin. Ingat kayo. Bye! Papadudod sa aming dalawa ni Jello ay siya rin ang mas konserbatibo. Hindi niya gusto ang mga maikling dress na sinusuot ko. Madalas din ay may baon siyang jacket para kapag nagkita kami at napansin niya na medyo revealing ang suot ko ay papatungan niya kagad yon ang jacket na dala niya. Hindi rin siya mahilig pumunta sa mga party o kaya ay mag-bar. Ipapahinga na lang daw niya sa bahay ang oras na ilalagi niya sa mga lugar na ganon. Kaya nga wala rin siyang masyadong kaibigan na naiintindihan ko naman. Bukod sa pagiging soccer player noong high school at college ay wala na siyang ibang ginawa kung hindi ang mag-aral o kaya ay i-date ako sa mga simpleng lugar. Kumbaga ako na rin halos ang ginawa niyang mundo. Wala namang kaso sa akin yon kaya lang kasi papadudot. Pati ang pagbabar ko kasama ang mga kaibigan ko o kaopisina ko ay pinakikialamanan niya. Sumasama siya sa akin sa gimikan tapos sa huli ay magyaya siya na umuwi kami ng mas maaga. Kaya minsan ay mas okay na sa akin na hindi na lamang siya sumama o sumunod para makapag-enjoy ako, papadudot, nang wala siya sa tabi ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa paglipas pa ng panahon, sa relasyon namin ni Jello ay unti-unti akong nakaramdam ng pagkasakal mula sa kanya. Hindi yung literal na sinasakal niya ako ng pisikal, kung hindi yung pagiging mahigpit niya sa akin bilang karelasyon, papadudot. Ultimo kasi maliit na bagay sa buhay ko ay nakikialam siya. Ayos lang sa akin nung una pero habang tumatagal ay nakikita ko na hindi na siya healthy sa relasyon namin. Lalo na sa akin bilang isang babae. Hanggang sa makatanggap ako ng opportunity na makapagtrabaho sa Vietnam. Yun ang bagay na alam kong ayaw ni Jello dahil hindi siya naniniwala sa LDR. Takot siya na magkalayo kaming dalawa at mauwi lamang sa pagtatapos ang lahat sa amin. Kaya hindi ko kagad sinabi sa kanya ang tungkol sa job opportunity na natanggap ko dahil alam ko na pag-aawayan lamang namin ang tungkol sa bagay na yon, papadudot. Ang sarap nitong pancake na niluto mo. Anong recipe ang ginamit mo dito, baby? Wala namang bago, sinunod ko lang din yung recipe na nasa box ng ready to cook na pancake. Talaga? Bakit parang may kakaiba sa lasa nito? Siguro kasi naglagay ako ng cinnamon powder bago ko niluto yan. Kaya medyo kakaiba sa panlasa mo ngayon. Yun nga yung nalalasahan ko. Kaya pala mas masarap to kaysa dun sa dati mong niluluto. Palagi mo namang sinasabi na masarap lahat ng niluluto ko.
Ay, teka lang baby. Kukunin ko lang yung cellphone ko sa sala. Naiwan ko yata sa may sofa. Sige lang, baby. Oh, ano tong mga nakalabas sa envelope? Mukhang passport to ah. Kaninong passport naman to? Tsaka, teka, working permit to sa Vietnam ah. Bakit lahat ng papel dito nakapangalan kay Lena? Baby, sorry ha. Makakalimutin na talaga ako. Sa may tabi pala ng TV ko naiwan tong cellphone ko. Baby, gusto mo ba ng soft drink? O... bakit hawak mo yan? Hindi ba dapat ako muna ang magtanong sa'yo? Bakit may mga ganito ka at para saan to? Akin na nga yan. So ano? Itatago mo na naman ang mga yan. Wala ka talagang balak sabihin sa akin ang mga plano mo hanggang makaalis ka, no? Siyempre hindi ganun. Bala ko naman talagang sabihin sa'yo to, pero... Pero kailan? Kapag bukas na ang alis mo? O kapag nasa Vietnam ka na? Okay, fine. Sorry. Sorry kung hindi ko kaagad sinabi sa'yo yung tungkol dito. Pero maniwala ka sa akin. Ipapaalam ko rin naman talaga sa'yo. Humahanap lang ako ng tiyempo. Lena! Alam mo naman na simulat sa pool, ayoko na dyan sa idea mo na magtrabaho sa ibang bansa. Ayoko magkaalayo tayong dalawa. And that's exactly the point kung bakit nahihirapan ako na sabihin sa iyong tungkol dito. Kasi alam ko na hindi mo talaga ako papayagang umalis. Kasi nga ayoko masira ang relasyon natin. Sino ba kasing may sabi na masisira ang relasyon natin kapag umalis ako? Dahil yun naman talaga ang nangyayari sa mga taong sumusubok dyan sa LDR na yan eh. Nahihirapan sila hanggang sa magkahiwalay lang din sila sa uli. Pero sila yon at hindi tayo. Bakit kasi hindi muna natin subukan, Jello? Para saan pa? Para lang umasa tayo na kaya natin tapos masasaktan lang din tayo sa uli? Hindi tayo masasaktan kung walang susuko sa ating dalawa. Basta, hindi ka aalis. Tapos ang usapan na to, Lena. Alam mo, palagi ka na lang ganyan. Palagi mo na lang kinokontrol ang lahat ng bagay sa buhay ko. Dahil ang gusto ko lang naman, mapabuti ka at ang relasyon nating dalawa. Mahirap bang intindihin yun? Oo, kasi hindi lahat ng gusto mo nakakabuti talaga para sa akin. Dahil sa totoo lang, nakakasakal ka na, Jello. Nasasakal na ako sa relasyon na to. Nasasakal na ako sa'yo, sa pagmamahal mo at sa pagkontrol mo sa buhay ko. Kaya ang mabuti pa, kung hindi mo talaga ako papayagan na umalis, maghiwalay na lang tayong dalawa. Papadudot kagaya ng inaasahan ko ay nauwi sa pagkatalo ang hiwalayan naming dalawa. Kahit anong subok ko na ipaintindi sa kanya na malaking opportunity yon para sa trabaho ko ay naging sarado ang isipan niya. Sinabi niya na kung tutuloy ako sa pag-abroad ay mabuti pa talaga na maghiwalay na lamang kaming dalawa dahil doon din naman daw papunta ang lahat. Alam niya raw na ilang porsyento lang na magkakarelasyon na nagtatagumpay sa LDR at sigurado siya na hindi kami kasama sa ilang porsyento na yon. Nang magtapos ang relasyon namin ang araw na yon ay wala sa amin ni Jello ang gumawa ng paraan para muli kaming magkausap o magkaayos. Siguro'y dala na rin ng pride ay hinayaan na lang namin na magtapos ang ilang taon na relasyon naming dalawa hanggang sa makalis na ako ng Pilipinas. Papa Dudut. Lena? Ara? OMG! Ikaw nga! Payakap nga ako! Grabe! Teka, may kasama ka ba? Pwede ba akong umupo dito sa upuan? Sige, umupo ka. Wala naman akong kasama. Nagpapalipas lang din ako ng oras dito sa coffee shop. Kailan ka ba nakauwi dito sa Pilipinas? Nung isang araw lang. Kaloka ka? Bakit hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka na pala? Biglaan lang din kasi. Kaya hindi na ako nakapag-post o nag-message sa mga kaibigan ko. Pero grabe, ang laki ng ginanda mo lalo ngayon. Hindi naman. Ganun pa rin naman ang itsura ko.
Ang laki kaya ng pinagbago mo. Pumayat ka, tsaka lalong kuminis yung balat mo. Parang gusto ko na rin tuloy magtrabaho sa Vietnam kasi parang nakakaganda yung tubig nila doon. Sira, hanggang ngayon hindi ka pa rin nagbabago. Madaldal ka pa rin at maraming hirit na joke. Well, ganun talaga ang buhay. Pinili ko na rin na hindi magbago kasi alam ko na dito natutuwa sa akin ng mga tao. Ay, tika, kumusta ka na pala? Ayos naman ako. Wala naman masyadong nagbago sa akin bukod sa medyo pumayat nga ako dahil na rin sa stress sa trabaho. Gano'ng katagal ka nga ulit nawala dito sa Pilipinas? Mahigit 2 taon din. Dapat nga nung 1 taon pa ako uuwi pero tinapos ko na lang muna yung kontrata ko sa Vietnam para walang problema. Eh ikaw, kamusta ka naman? Ayos lang. Ay, nga pala. Umalis na ako dun sa kumpanya na pinagtatrabahuhan natin. Tsaka alam mo ba, yun ang pinaka-the best na ginawa ko. Talaga? Paano mo naman nasabi yan? Aba, kasi dun sa nilipatan kong kumpanya, 6 na buwan pa lang ako nagtatrabaho, na-promote na kagad ako. Tapos pagkalipas ng 5 buwan, na-promote ulit ako sa mas mataas pa na posisyon. Samantalang dun sa dating kumpanya natin, 5 taon bago ako nakaranas ng promotion. Mukhang hindi ka nga nagkamali sa desisyon na ginawa mo. Sana lahat hindi nagsisisi sa pinili nila para sa sarili nila. Oh, bakit parang ang lalim naman ang hugot mo dyan? Hulaan ko. Si Jello yan ano? Ay, sabi ko na nga ba eh. Sa lalim ng buntong hininga mo, sigurado ako na tama ako. Mahal mo pa. Hindi ka pa nakaka-move on no? Siya pa rin ang nandyan sa puso mo. Hindi na ako magpapaka-plastic sa'yo. At sasabihin ko na, oo ang lahat ng sagot ko sa mga tanong mo. Isa rin talaga siya sa mga dahilan kung bakit gusto ko na kaagad umuwi dito sa Pilipinas. Kasi nagsisisi talaga ako nang magkahiwalay kaming dalawa dahil mas pinili kong magtrabaho sa Vietnam kaysa makasama siya. Kung gano'n naman pala, bakit hindi mo balikan? Yan naman talaga ang plano ko. Kaya lang sana, pwede pa. Sana may Jello pa ako na pwede kong balikan. Sana mahal niya pa rin ako kagaya ng pagmamahal ko sa kanya. Papadudot sa 2 taon na pagtatrabaho ko sa abroad ay never nawala sa puso at isipan ko si Jello. Kahit kailan po ay hindi rin nawala ang pagmamahal ko para sa kanya. Isa siya sa mga dahilan kung bakit nahihirapan ako na magtrabaho sa abroad. Bukod sa iba ang kultura doon ay palagi kong naiisip na paano kaya kung hindi ako umalis. Paano kung sinunod ko na lamang ang gusto ni Jello? Paano kung hindi ko inayaan na matapos ang relasyon naming dalawa? Ang daming paano na tanong na alam kong hindi rin kaagad masasagot noon. Kaya naman nang matapos ang 2 taon na kontrata ko ay nag-decide na ako na umuwi muna ng Pilipinas. Nami-miss ko na rin kasi ang pamilya ko at saka nagbabaka sakali ako na pupwede pa. Na pwede pang matuloy ang kwento namin ni Jello. Na may pag-asa pang magkabalikan kami kasi sa totoo lang ay wala akong ibang gustong mangyari noon kung hindi ang maging kami. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot naniniwala ako na walang perpektong relasyon. Lahat ay pwedeng dumaan sa mga pagsubok kagaya ng mga pag-aaway at hiwalayan. Pwedeng masira ang tiwala at relasyon, hanggat may katiting hanggat may katiting na pagmamahal pa para sa isa't isa, ang 2 tao ay may katiting din na pag-asa na muling maaayos ang isang relasyon. Sa aming 2 ni Jello ay hindi ako sigurado kung may natitira pa ba siyang espesyal na pagmamahal para sa akin. Pagkalipas ng mahigit na 2 taon na hindi kami nag-usap, pero ayoko nang magsayang pa ng panahon kasi pwedeng ang paghihiwalayan namin at pagtatapos ng relasyon namin ay malaking pagsubok lamang para mas lalo kaming patatagin. Kaya gusto kong ako na ang gumawa ng paraan para malaman ang sagot sa mga katanungan ko. Kahit na walang katiyakan sa mga sagot na makukuha ko. At least ako ang nag-effort sa bandang huli. Ang nasa isip ko noon ay kung kami ni Jello ang para sa isa't isa ay tutulungan kami ni Lord na muling magkalapit papadudot.
Hi po, tita. Lena? Anak, kamusta ka na? Mabuti naman po. Kayo po, kumusta? Eto, lalo akong tumataba ngayon. Parang hindi naman po masyado, tita. Pasensya na po kung tumuloy na ako dito sa may pinto kasi hindi po nakalock yung gate sa may garahe nyo. Naku, ayos lang. Palagi ka naman nandito sa bahay, dati pa. May dala nga po pala akong pasalubong galing Vietnam. Mga pagkain po to na sigurado akong magugustuhan nyo. Naku, salamat. Halika, pasok ka. Salamat po. Maupo muna tayo dito sa sofa at mamaya ako nabubuksan ang mga dala mong pasalubong, ha? Sige po. Ano na bang balita sa'yo, Lena? Mula nang magkahiwalay kayo ng anak kong si Jello, wala na akong narinig na kahit ano mula sa'yo. Ang alam ko lang, umalis ka ng Pilipinas para magtrabaho sa abroad. Pasensya na po, tita. Hindi na rin po kasi kami nag-uusap ni Jello mula nang mag-break kami. Kaya nahiya rin po ako nakausapin kayo. Inisip ko po kasi na baka galit kayo sa akin o masama ang loob ninyo. Bakit naman ako magagalit sa'yo? Parang anak na rin kita. Matanda na kayo ni Jello at sigurado akong alam nyo na ang mga desisyon na ginagawa nyo sa buhay nyo. At kahit nagtapos na ang relasyon nyo, hindi naman ibig sabihin na hindi na kita ituturing na anak ko. Thank you po, tita. Isa po talaga kayo sa pinaka-namiss ko nang umalis ako dito sa Pilipinas. At sobrang namiss rin kita. Lalo na yung mga kwento mo sa akin. Ay, matanong ko lang, may bagong boyfriend ka na ba? Wala po. At kahit kailan, hindi po ako nagka-boyfriend mula nung maghiwalay kami ni Jello. Hay, pareho kayo ng anak ko. Sigurado ako na hinihintay niya lang ang pagbabalik mo. Talaga po? Oo, nakita ko yun sa kanya. Na kahit Mama, kailan, hindi bakit ka mo nawala sundin sa sa garahe? puso niya. Nakalimutan nyo na naman po yatang ilak. Nandiyan na pala ang anak Mabuti ko. na lang at walang aso sa kapitbahay na... Lena? Hi, Jello. Kumusta? O anak, mabuti pa, bibili muna ako sa labas ng maiinom mo, Lena. Maiwan ko muna kayo dito, ha? Jello, ikaw na bahala kay Lena, ha? Babalik ako agad. Sige po, ma. Anong ginagawa mo dito? Gusto ko kasing dalawin si tita. Pati na rin ikaw. Ngayong nadalaw mo na si mama, pwede ka nang umalis. Jello, ang totoo, gusto rin talaga kitang makausap. Wala na tayong dapat na pag-usapan, kaya umalis ka na, Lena. Jello, please. Huwag ka nang magalit sa akin. Alam ko na kasalanan ko kung bakit tayo nag-break, kaya eto nga Ako na ang gumagawa ng paraan para magkaayos tayong dalawa. Sino ba may sabi na may maaayos pa sa atin? Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Jello, sa 2 taon na pagtatrabaho ko sa Vietnam, hindi ka nawala dito. Sa puso ko. At nang umuwi ako dito sa Pilipinas, isa lang ang gusto kong gawin. Ang magkabalikan tayong dalawa. Dahil mahal pa rin kita. Mahal mo pa rin naman ako, di ba? Please, sabihin mo sa akin ang totoo. Wala nang dahilan para ayusin natin ang lahat sa ating dalawa. At hindi ko na rin kailangan pang sagutin ang tanong mo, kaya please lang, umalis ka na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo sinasagot ang tanong ko. Mahal mo pa rin ba ako o hindi na? Ano? Jello? Oo, hindi lang ang kailangan ko marinig sa'yo. Ano ba talagang nararamdaman mo para sa akin? Mahal mo pa rin ba ako o hindi na? Oo! Mahal pa rin kita, Lena! At kahit kailan, hindi ka nawala dito sa puso ko. Pero hindi na nga pwede. Hindi na pwede dahil I'm dying. Narinig mo ba yon? Mamamatay na ako. Kaya wala nang dahilan para magkabalikan pa tayo. Anong ibig mong sabihin? May pancreatic cancer ako. Stage 3. At ang sabi ng doktor, malaki ang chance na umakit na sa stage 4. Lena, mamamatay na ako. Naiintindihan mo ba yun? Mamamatay na ako.
At wala nang dahilan para magkabalikan tayong dalawa. Kaya umalis ka na. Kasi ayoko maging pabigat lang ako sa'yo. Hindi! Hindi ako aalis! Dito lang ako. Hindi kita iiwan. Jello, mas lalong ayoko mawala sa tabi mo. Hindi lang dahil sa sakit mo, kung hindi dahil mahal kita. Mahal na mahal. At hindi ko nahahayaan pa na magkalayo tayong dalawa. Hindi na ulit kita iiwan. Hindi na ako ulit mawawala sa tabi mo. Papa Dudut, sa totoo lang ay magkahalong emosyon ng nararamdaman ko na mga oras na yon, lalo na nang marinig ko ang tungkol sa sakit ni Jello. Doon ko po na-realize na kahit friends pa rin kami sa Facebook ay never na siyang naging active sa pagpo-post. Wala na rin siyang update na profile picture o kahit man lang bagong upload na litrato. Puro mga repost na mga Bible verses at mga quotes ang nasa wall niya. Yun pala, ang laki na rin talaga na nagbago sa itsura niya. Pumayat siya ng sobra, lumalim ang eye bags niya at ramdam ko sa boses niya na may iniinda siyang sakit. Nang araw na yon ay nagkabalikan na rin po kami ni Jello, Papa Dudut. Hindi po ako nakipagbalikan sa kanya kasi naaawa lamang ako sa kalagayan niya. Binanggit ko din sa sulat ko kanina na balak ko na talagang ayusin ang lahat sa aming dalawa dahil kahit kailan ay hindi naman nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. At yun ang paulit-ulit na nilinaw ko kay Jello. Hindi awa ang nararamdaman ko sa kanya kung hindi puro pagmamahal lamang. Papadudot mula noon ay sinamahan ko na si Jello sa mga therapy niya at follow-up check-up. Gusto ko na maramdaman niya na hindi ko siya iiwanan kahit na anumang mangyari. Palagi ko pong pinapalakas ang loob niya para maging matatag siya at sa awa naman ng Diyos, sinabi ng doktor na bumubuti ang kalagayan niya. Kaya naman nagawa naming magbakasyon sa lugar na matagal na naming gustong puntahan, Papa Dudut. Baby, doon tayo umupo sa may tabing dagat na hindi masyadong naaabot ng tubig. Sige, baby. Aalalayan kitang umupo kaya dahan-dahan lang ah. Ayan. Komportable ka na ba sa pwesto mo sa tabi ko? Oo, baby. Salamat. Ang sarap talaga ng hangin dito sa tabing dagat. Napaka-presko. Sakto nga kasi hindi masyadong matao ngayon dito sa beach resort na pinuntahan natin. Malayo pa kasi ang bakasyon, kaya iilan pa lang ang pumupunta dito. Pero sa wakas natuloy din tayo. Grabe, no? Sa ilang taon na magkarelasyon tayo, ngayon lang natin nagawa to. Oo nga eh. Yung makapagbakasyonan tayong dalawa lang sa ganito kagandang beach resort. Pareho kasi tayong palaging busy sa mga trabaho natin. Tapos puro plano lang tayo. Pero hindi naman natin makulayan. Mabuti nga pinayagan ka ng doktor mo na makapagbakasyon dito kasama ako. Hindi naman ganun kalayo ang Batangas sa Laguna. Saka, narinig mo naman ang sabi ng doktor ko, di ba? Makakabuti sa akin ang ganito kapresko na lugar. Lalo na kapag kasama ko ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Eto naman, pinapakilig pa ako. Totoo naman yung sinabi ko. Naiiya nga ako sa'yo kasi ikaw lang yung nag-drive mula sa bahay hanggang dito. Ayos lang naman sa akin yun. Ang tagal mo kaya akong pinag-drive nung magkarelasyon tayo bago ako umalis papuntang Vietnam. Kaya bumabawi lang ako sa mga nagawa mo para sa akin. Baby, thank you talaga ha. Para saan naman? Ikaw nga yung nag-effort na dalhin ako sa magandang lugar na to. Hindi lang naman para sa araw na to. Kung hindi sa lahat ng araw na minahal mo ko. Alam mo, tama ka naman sa sinabi mo noon. Lahat ng ginawa mo dati, para sa akin lang lahat yun. Sa ating dalawa, ako yung palagi mong inuuna, iniintindi at inaasikaso.
Ako yung palagi mong inaalala. Pero lahat ng effort na ginawa mo para sa akin, sinayang ko lang. Huwag mo ngang sabihin yan. Baby, sa ilang taon na relasyon natin, puro sarili ko lang ang inisip ko. Samantalang ikaw, palaging ako ang priority mo. Kaya nga kung pwede lang talaga na mabalik yung nakaraan, gagawin ko ang lahat para makabawi sa'yo. Bakit ka naman babawi sa akin? Wala ka naman naging kasalanan o pagkukulang. Sa totoo lang, Lena, walang oras na nagsisi ako na minahal kita. At kung totoo man ang reincarnation, paulit-ulit kong hilingin sa Diyos na ikaw na lang ibigay niya sa akin para mahalin ko. Kahit hindi ka na niya ibigay sa akin na panghabang buhay. Basta ang gusto ko lang, magawa kitang mahalin ng paulit-ulit. Ano ba naman yan? Pinapayak mo na ako masyado, Jello eh. Sorry. Gusto ko lang talagang sabihin kung ano man yung nilalaman ng puso at isipan ko ngayon. Pero Lena, pwede ba akong humingi ng favor sa'yo? Ano yun? Gagawin ko hanggat kaya ko. Kung sakali man na mauna ako sa'yo na mawala sa mundo na to, gusto ko sanang buksan mo ulit ang puso mo para sa ibang tao. Gusto ko na magmahal ka ulit ng iba. Ayokong makulong ka sa alaala ko sa habang buhay. Ano ba yung sinasabi mo, Jello? Matagal pa tayong magkakasama. Ang sabi ng doktor, magiging okay ka na, di ba? Kaya hindi mo ako kailangan pagpilinan ng ganyan. Oo nga. Kung sakali lang naman eh. Basta ang gusto ko, kung hindi man tayo magkatuluyan, magiging malaya ka pa rin na magmahal ng iba. Ay, bigla ako nakaramdam ng antok. Ayos lang ba kung isandal ko ang ulo ko dito sa balikat mo? Oo naman. Sumandal ka na sa balikat ko. Pupunasan ko lang yung pisngi ko na nabasa ng luha dahil sa mga sinabi mo. Mabuti na lang may dala akong panyo dito. Lena, naaalala mo pa ba yung unang beses na nagkita tayo? Alam mo ba na yun din ang unang beses na minahal kita? Talaga? Alam mo ba na naging crush din kita kaagad nung araw na yon? Kahit pa tinamaan ako ng bola nyo habang nagpa-practice kayo ng soccer sa field. Nagtataka pa nga ako kasi ang layo naman ng pwesto ko, pero tinamaan pa rin ako ng bola. Yun pala, sinadya mo yon para magpapansin sa akin. Naaalala ko rin nung inamin mo sa akin yon. First date natin yan, di ba? Kumakain tayo nun sa food court sa mall kasi konti lang ang budget natin. Dapat nga libre mo yon pero na-short ka sa pera kasi ang lakas kong kumain ng french fries. Naalala mo pa rin ba lahat ng yon? Uy, Jello. Tulog ka na ba? Hindi mo ba narinig yung mga sinabi ko? Ay, parang ang lalim naman ng tulog mo. Jello, gumising ka muna kasi medyo bumibigat ka na. Baka lalo pang lumalim ang pagtulog mo, hindi kita mabubuhat pabalik sa cottage natin. Sige ka. Jello, gising na. Imulat mo yung mga mata mo. Ano ba? Good time mo ba ako? Gumising ka na oh. Jello! Please! Gumising ka na! Imulat mo yung mga mata mo! Hindi na ako natutuwa sa joke mo na to! Jello! Wag mo namang gawin sa akin to! Jello! Jello, gising!
Gumising ka na, please! Jello! Papa Dudut, iniisip ko noong una na nakatulog lamang si Jello sa balikat ko. Gusto kong paniwalain ang sarili ko na tulog lamang siya ng mga oras na yon. Pero hindi ko na maramdaman ang paghinga niya at mas lalong namutla ang mga labi niya. At nang dalhin namin siya sa pinakamalapit na ospital, katulong ang ibang mga tao sa beach resort na yon ay kaagad na sinabi ng doktor na wala na si Jello. Tuluyan na po akong iniwanan ng lalaking pinakamamahal ko. Papadudot na lamang ko na hindi pala totoo ang sinabi sa akin ng doktor ni Jello noon sa sakit niya na bumubuti ang kalagayan niya. Sinabi sa akin ng doktor na nakiusap sa kanya si Jello na huwag ipaalam sa akin na maikli na lamang ang oras niya sa mundo. Ang gusto raw kasi ni Jello na mas masulit ang mga oras na makakasama niya pa ako. Hindi raw yon mangyayari kapag alam ko na hindi na maganda ang lagay ng katawan niya sa karamdaman niya. Dahil puro pag-worry ang gagawin ko. Si Jello din po ang nag-request sa doktor na bigyan siya ng permiso na makapagbakasyon kasama ko. Yun daw ang huling request nito bago ito tuluyang mamaalam. Hindi po naging madali para sa akin ang tanggapin na wala na si Jello, Papa Dudut. Pakiramdam ko ay napakaraming taon ang nasayang na sana'y nakasama ko pa siya na pareho kaming masaya. Sana hindi na lamang ako umalis noon at nagstay na lamang ako sa kanyang tabi. Sana'y hindi ko na lamang iniwanan si Jello at hinayaan na magdusa sa loob ng 2 taon na hindi niya ako nakasama. Nag-guilty rin po ako sa part na nakaramdam ako ng pagkasakal sa relasyon naming dalawa kahit ang totoo, lahat naman ang ginagawa niya ay para lamang sa ikabubuti ko. Wala siyang ibang iniisip kung hindi puro lamang ako. Mas palagi niya akong inuuna kesa sa sarili niya. Yun ang bagay na hindi ko kaagad binigyan ng halaga dahil puro sarili ko lamang ang iniisip ko. Papadudod sa lahat ng bili ni Jello bago siya mawala, isang bagay lamang ang hindi ko pa rin nagagawa hanggang sa ngayon. Iyon ay ang buksan ng puso ko at magmahal muli ng bagong tao. Napakahirap dahil hanggang ngayon ay siya lamang ang nag-iisang laman ng puso ko. Kahit 4 na taon na ang nakakalipas mula nang mawala siya. Hindi ko pa rin nararamdaman na handa na akong magmahal muli. Ganon pa man ay hindi naman ako nalulungkot dahil alam ko na kung oras na talaga para magmahal ulit ako ay tutulungan ako ni Lord at ni Jello na maghilom ang sugat na matagal nang nandito sa puso ko dahil sa pagkawala ng lalaking pinakamamahal ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng oras na maibahagi po ang aking kwento. Dito na rin po nagtatapos ang aking sulat. Ako po ang inyong kapuso at kabarangay, Lena. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga sakit na dulot ng kahapon na mahirap takasan. Minsan ay para itong bisita na walang pasabi kung dumalaw sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang masakit na nakaraan na hinding-hindi malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Ako nga pala si Edgar, 35 years old at taga Quezon City. Hindi po talaga ako mahilig sa radyo, pero isang beses ay napakinggan ko ikaw, Papa Dudut, sa taxi na sinasakyan ko nung pauwi na ako sa bahay namin.
Natuwa talaga ako at nakarelate sa mga kwento na narinig ko, kaya naman naisipan kong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang pag-iibigan namin ng kababata kong si Iris. Magsisimula ang lahat noong nasa college pa lamang kami. Schoolmate kami ni Iris at naging kami noong high school pa lamang. Kung ilalarawan ko siya, masasabi ko na maganda talaga si Iris. Makinis ang balat, mahaba ang alon-alon niyang buhok at meron siyang magagandang pares ng mga mata. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay siya na ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Kaya nga palagi ko yung sinasabi at pinapaalala sa kanya. Nagustuhan mo ba yung fishball sauce nila Manong dito? Ay oo, ang sarap. Naparami tuloy ako ng lagay kanina. Ayos lang yun. Gusto mo pa, magsabi ka lang ha. Libre ko. Naku, baka maubos naman yung allowance mo kakalibre sa akin ng fishball Sus! Mura lang naman yung fishball eh. Ayos na yun. Tsaka date natin to kaya ako ang taya. Thank you, pero marami-rami pa naman akong natusok kanina. Tingin ko ayos na to. Okay, sige. Kain ka lang. Salamat. Hayaan mo, sa susunod kapag nakagraduate na tayo at meron na tayong sari-sariling trabaho, ako naman ang manlilibre sa'yo. Siyempre, hindi porke ikaw yung lalaki, ikaw na dapat ang laging taya sa mga date natin. Ililibre mo rin ako ng fishball? Hindi lang fishball, kahit anong masasarap at mamahaling pagkain na gusto nating kainin. Ano bang pangarap mong kainin? Parang wala naman. Iba kasi yung gusto ko. Hindi yung mga pagkain na bibili sa restaurant. Eh ano? Luto mo. Luto ko? Eh hindi nga ako marunong magluto. Yung simpleng pagpiprito nga lang ng itlog, palagi ko pang nasusunog. Kaya lagi rin akong pinapagalitan ni nanay eh. Paano raw ako mag-aasawa kung pagprito lang ng itlog eh hindi ko pa magawa ng tama? Anong sagot mo? Sabi ko, wala pa naman sa isip ko yung pag-aasawa kasi mga bata pa tayo. Tama naman, di ba? Oo, tama naman. Tsaka, nag-aaral pa tayo at yun ang mas focus ko. Kaya, pasensya ka na dahil hindi mo muna matitikman ang masarap na version ng luto ko. Dahil hindi ko pa yan priority na pag-aralan. Baka kasi pag sumarap ng mga luto ko isipin ng nanay ko na gusto ko na mag-asawa. Uy, pero wag naman sasama loob mo ha. Kagaya nga ng sinabi ko, mga bata pa tayo at nag-aaral pa lang. Hindi naman masama ang loob ko. Tsaka, naintindihan ko naman ang punto mo eh. Sure? Promise? Sure. Promise. Kaya kung ako sa'yo, mangarap ka ng masasarap na pagkain na gusto mong orderin at kainin sa mga future date natin. Kasi sagot ko na yan. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na magiging asensado ako sa buhay. Lalo na sa magiging trabaho ko. Alam mo naman na gustong-gusto ko magtrabaho sa opisina at magkaroon ng mataas na posisyon, di ba? Oo. Kaya nga wala pa talaga sa isip ko ang pag-aasawa kasi gusto ko muna unahin yung career ko. Ikaw ba? Anong pangarap mo pagka-graduate natin? Ang makasal tayo. Kasasabi ko nga lang na hindi ko pa priority yung pag-aasawa Kulit mo naman. Ikaw naman parang binibiro ka lang. Siyempre, magtatrabaho muna ako kagaya mo para makapag-ipon pampakasal natin. Naku, wag ka agad mag-ipon pampakasal natin. Mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Ano namang gagawin ko sa perang yun? Marami. Pwede mong gamiting investment. Pwede kang bumili ng mga property, ganun. Pwede rin pang business, pang travel, o di kaya emergency fund. Naku, dami naman nun. Marami talaga. Kaya dapat yun ang unahin mo, no? Kaysa yung pampakasal natin. Ayaw mo lang yata akong pakasalan eh. Hoy, hindi ko sinabi yan, ha? Pero sana naiintindihan mo talaga ako, ha? Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na malaki at malawak pa tong mundo na ginagalawan natin para manatili tayo sa iisang tabi lang. Anong ibig mo sabihin? Kasi kapag nagkapamilya na tayo, doon na lang tayo nakafocus.
Lalo na sa mga magiging anak natin. Alagain kasi sila. Gusto ko naman makasal sa'yo at maging nanay sa mga anak natin sa hinaharap. Pero, tsaka na yun, mas gusto ko munang tuparin yung mga pangarap ko para sa aking sarili. Pag okay na ako, tsaka na tayo magpakasal. Papadudod sa aming dalawa ay masasabi ko na si Iris ang mayroong mataas na pangarap. Hindi naman sa minamaliit ko ang pangarap ko, kundi magkaiba lang talaga kami ng gustong gawin sa oras na makapagtapos na kami at makapagtrabaho. Priority ko kasi ang pagbuo namin ng sariling pamilya. Samantalang si Iris ay gusto munang bumuo ng career, bagay na sinusuportahan ko rin naman. Hindi nga nagtagal ay natupad na nga ang isa sa mga pangarap namin ni Iris nang makapagtapos kami sa kolehiyo. At makalipas lamang ang isang linggo ay nabalitaan ko na may job interview na si Iris mula sa kumpanya na matagal na pala niyang inaplayan. Samantalang ako ay gusto munang magpahinga dahil nakakapagod mag-aral ng ilang taon. Noong natanggap ni Iris ang trabaho ay saka naman ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal, pareho na kaming may sariling trabaho at makaraan ng 2 taon ay nag-decide na kaming mag-live-in, papadudot. Pagod ka ba? Sakto lang. Nangalay lang tong binti ko kakatayo kanina dun sa sakayan nung nag-aabang na tayo para makauwi. Grabe, ang tagal natin nakasakay. Muntik pa tayong abutan ng ulan. Oo nga eh. Buti na lang nakauwi na tayo, no? Buti pa, masayihin ko na lang muna yung binti mo habang nakaupo tayo rito sa sofa. Ay, sure ka? Hindi ka ba pagod? Di naman, konti lang. Tsaka pagdating sa'yo, hindi ako mapapagod. Naku, ang corny. Oh, ayan. Ayusin mo pagmasahe, ha? Oo naman. Siguradong mawawala yung pamamanhid nito. Sana nga. Grabe, no? Anong grabe? Ang saya-saya ni Laika at Dion dun sa kasal nila kanina. Kala mo naman hindi ka muntik maghiwalay dahil kailangan pumunta ni Dion sa Australia para magtrabaho. Kilala naman natin si Laika na hindi talaga kaya ang LDR, di ba? Pero nakaya pa rin naman niya dahil sobrang faithful din kasi ni Dion. Never din niyang pinaramdam kay Laika na malayo sila sa isa't isa. Piruin mo, araw-araw tumatawag at nagve-video call. Ganun naman talaga mga taong nagmamahalan. Walang distansya ang makakahadlang. Kaya nga bilib din ako sa relasyon nila kasi nagawa pa rin nilang harapin yung mga takot at agam-agam nila sa mga sarili nila para sa future nila. Yang si Dion, ayaw niyan sana magtrabaho sa ibang bansa kasi nga raw iba yung kultura doon kaysa rito sa Pilipinas. Tsaka kakagraduate lang natin noon, aalis agad siya. Si Laika naman, ayaw sa LDR pero sumugal pa rin sila. Sabi sa akin ni Laika pareho raw nilang pinag-ipunan ni Dion yung ginastos sa kasal nila. Pero mas malaki pa rin daw dun yung parte ni Dion. Tapos meron din daw silang kanya-kanyang savings at meron din para sa magiging anak nila. Galing no? Nakakatuwa sila. Oo nga, nakakatuwa nga. Tayo kaya, no? Anong tayo? Kailan kaya tayo? Ikakasal? Sira, hindi. Eh ano, magkaka-baby. Gusto mo ngayon na, unahan na natin yung dalawa. Hoy, ayoko pa. Grabe naman sa pagtutoy. Sorry naman. Pero seryoso ba yun? Na ayaw mo pang magka-baby tayo? Oo, seryoso. Pero hindi naman na tayo mga bata eh. Tsaka nakatira na tayo sa iisang bubong na parang mag-asawa. Parang pa lang, pero hindi pa tayo kasal. O edi, will you marry me? Sira, ikaw talaga, no? Anong ako? Seryoso ko rito, nagpo-propose ako sa'yo. Talaga? Eh bakit walang sing-sing? Anong wala? Meron, teka. Kukunin ko ah. Uy, sandali! Uy, joke lang! Joke lang kasi! Anong joke lang? Alam ko naman na may sing-sing ka na dyan kasi
Kasi nakita ako nung nakaraang araw nung nag-aayos ako ng kwarto natin. Nakita mo? Ibig sabihin, inusurpresa yun. Ayos lang naman, pero hindi pa rin naman ako handang magpakasal sa'yo eh. Kaya okay lang din na wag ka muna mag-propose. Pa? Di pa nga ako nagpo-propose, rejected na ako agad. Hindi naman sa ganun, pero sana naiintindihan mo, Edgar. Naiintindihan ko naman na hindi ka pa handa na magkapamilya tayo. Tsaka, yung singsing na yun, andun lang naman yun. Di yun mawawala. Nakatabi lang yun kung kailan ka na handa. Thanks, Edgar. Tsaka, salamat din sa pagmasahe ng binti ko Medyo nawala na nga yung ngalay. Wala nga naman. Buti pa, maliligo na ako para makatulog na tayo. Okay, sige. Lock mo yung banyo. Baka pasukin kita. Sira ka talaga. Papadudot, aaminin kong nalungkot ako sa pagtanggi ni Iris at bahagyang nadismaya dahil buong akala ko ay handa na siyang makasal. Dahil nakatira na kami sa isang bubong. Pero nagkamali ako. Hindi pa pala talaga niya gusto, lalo na nagsisimula pa lamang kami sa aming mga career. Tama naman siya kaya sinantabi ko ang pansarili kong kagustuhan at nirespeto ang sa kanya. Nag-focus na lamang kami sa aming kanya-kanyang trabaho habang patuloy na nangangarap ng maganda at maayos na buhay para sa aming pamilya sa hinaharap. Naging numero 1 akong taga-suporta ni Iris pagdating sa mga bagay na gusto niyang maabot, lalo na sa kanyang trabaho. Labis ko rin siyang hinahangaan dahil nakita ko sa kanya ang determinasyon na matupad ang mga pangarap niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kapag mahal mo ang isang tao ay sinusuportahan mo siya sa lahat ng bagay na gusto niyang makamit sa kanyang buhay. Basta hindi yon nakakasama sa kanya at sa inyong relasyon. Yon kasi ang paniniwala ko. Kaya nga buong buo kong sinusuportahan si Iris sa pangarap niya habang pinagsisikapang matupadin ang sarili kong pangarap. Mataas ang ambisyon ni Iris na ma-promote sa kanilang kumpanya. Samantalang ako ay kontento na sa posisyon ko. Basta kumikita ako ng disente ay hindi na ako naghahangad pa ng sobra. Pero naunawaan ko naman si Iris kung tingin niya ay hindi pa sapat ang naaabot niya at gusto niya pang umangat. Napaka-hardworking at dedicated niya kasing tao pagdating sa kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 taon at nakatuon lamang ang atensyon ni Iris sa katuparan ng kanyang mga pangarap, papadudot. Babe, kanina ka pa dyan sa harap ng laptop mo Hanggang dito ba naman sa bahay? Nagtatrabaho ka pa rin? Grabe ka naman sa kanina pa. Mga 30 minutes pa lang naman ako nagtatrabaho Tsaka, kailangan ko na kasing gawin to dahil baka matambakan ako pag sa opisina ko pa to ginawa. Wala ngang alam yung boss ko kundi magparush ng trabaho kahit nga hindi pa nakakasayad yung puwet ko sa upuan. Gaano pa ba katagal yan bago matapos? Di ko alam. Ano ba yan? Anong ba yan? Ano ba to? Trabaho ko nga. Alam ko, nakikita ko. Pero gusto ko lang naman napansinin mo ko dahil malapit na ako magselos dyan sa trabaho mo Ano ka? Bata para magselo sa trabaho ko? Babe naman Yung kasi ang pinapalabas mo May paselos-selos ka pang nalalaman may trabaho ka rin naman. Meron nga pero ginagawa ko lang sa opisina at hindi ko inuuwi dito sa bahay natin. So, anong pinapalabas mo? Masama na kahit hanggang dito sa bahay nagtatrabaho ako? Hindi sa ganun, babe. Pero ang akin lang sana, magkaroon naman tayo ng quality time. Yun bang tayo lang at wala kang trabahong ginagawa? Anong tayo lang? Magkasama naman tayo sa bahay Hindi pa ba sapat yun? Iba naman yun Paanong iba? Sige nga, ipaintindi mo sa akin kasi nabobo ko bigla Babe naman Wag mo kong mababe-babe
Pinaglaanan kita ng ilang minuto para ipaliwanag kung anong ibig mong sabihin dyan kahit na busy ako rito sa trabaho ko. Yan na nga ang point ko. Palagi kang busy sa trabaho mo na ultimo rito sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin kaya napapabayaan mo na ako. Paano kita napapabayaan hindi ka naman toddler para intindihin ko, di ba? Ano, batang paslit ka ba? Sabihin mo para ipagtimpla kita ng gatas at maipagheli kita nang makatulog ka na dyan. Iris naman eh. Akala mo yata nakikipagbiruan ako sa'yo no? Itong mukhang to, tingnan mo, mukha ba ako nakikipagbiroan? Seryoso ako, Edgar. Alam mo, inistorbo mo na nga ako rito sa ginagawa ko. Sinira mo pa yung mood ko. Dapat chill lang ako lalo na't nasa bahay ako Kasi wala yung maiingay kong kaopisina na puro chismisan lang ang alam. Pero heto ka, pinasasama ang loob ko dahil sa tantrums mo. Di ako nagtatantrums ha. Anong hindi? Anong tawag mo dyan sa ginagawa mo? Humihingi lang ako ng oras sa'yo. Pwes, busy ako. Sorry, kaya wala akong mabibigay na oras sa'yo. Kita mo nagkukumuhog na ako matapos tong ginagawa ko Tapos ini-stress mo pa ako? O di yan, imbis na natapos ko to agad, wala na. Bumagal ako lalo na kasi inistorbo mo. Sobra ka naman sa inistorbo. Bakit? Totoo naman Naglalambing lang naman yung tao. Wag mo muna akong lambingin kasi wala nga ako sa mood. Buti pa, lumayo-layo ka muna. Nakakapikon ka na. Nakakasira ka ng momentum Wala ka bang ibang gagawin? Gumawa ka kaya ng kahit ano, wag mo lang ako istorbohin. Kaya mo't, alis na! Alis! Oo na. Makapagtaboy naman to. Ano tingin mo sa akin, aso? Bahala ka na mag-analyze, basta ako busy dito. Tsaka huwag ka munang bumalik sa kwarto Ayoko sabi ng istorbo. Papadudot na uwi nga sa pagtatalo at tampuhan ang simple kong paglalambing kay Iris. Aminin kong nasaktan ako ng gusto dahil hindi naman mabigat na bagay ang hinihiling ko. Nami-miss ko lang talaga siya at gusto kong magkaroon kami ng oras sa isa't isa na walang trabahong namamagitan. Pero pinanindigan ni Iris na mas importante ang trabaho niya kesa sa akin. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan hanggang sa hindi na ako nakatiis at ako na ang nag-sorry. Naging okay din naman muli kami at tulad nung dati ay inunawa at sinuportahan ko na lamang siya. Hanggang sa nagbunga ang pagsisikap ni Iris nang ma-promote siya sa pinaka-aasam-asam niyang posisyon. Kaya naman labis ang saya naming dalawa. Kaya lang papadudot ay doon pa lamang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok sa aming relasyon. Dahil nga lalong naging busy si Iris sa kanyang trabaho, papadudot. Bakit nakatutok ka na naman sa laptop mo? Nag-email kasi tong boss ko. May pinapagawa siya na kailangan ko rin maipasa ngayong araw. Kaya gagawin ko muna. Mamadali kasi yun lagi. Di ba pwedeng mamaya na lang yan? Mauhuli na tayo sa lakad natin Hindi ka ba nakikinig? Nagmamadali lagi yung boss ko. Gusto niya maibalik sa kanya kagad kung ano man yung pinapagawa niya. Sobra namang demanding yan. Rest day naman natin. Oo, pero ganun talaga. Sandali lang ba talaga yan? Tingin ko hindi kasi dami pala niyang email. Oy, naku. Huwag mo sabihin na gagawin mo lahat yan ngayon. As usual, trabaho ko to Tsaka, kailangan magpag-good shot ako sa boss ko lalo na't kakapromote ko pa lang. Di mo naman kailangan gawin yan Tsaka dapat marunong rumispeto yung boss mo sa personal mong oras. Yan mo na. Ganun talaga ang mga boss Tsaka sila rin naman, hindi uso yung personal na oras pag nagdedemand ang may-ari ng kumpanya. Kahit na. Hindi naman tayo robot na nakaprogram lang para gumawa ng trabaho na iuutos nila. Tao tayo, no? Yan ka na naman Anong ako na naman? Hindi mo na naman iintindihan yung trabaho ko. Palibasa, hindi mo maranasang maging busy sa buhay mo. Di naman yata tama na ikumpara mo yung trabaho ko sa trabaho mo. Hindi ko naman kinukumpara. Sinasabi ko lang kasi mukhang hindi naman tayo nagkakaintindihan Nagagalit ka na naman Akala ko ba proud and happy ka na na-promote ako? Proud and happy naman talaga ako. Pero may importante kasi tayong lakad ngayong araw, di ba? Papunta na nga sana tayo kung di lang nag-email sa'yo yung boss mo Tingin ko, di na ako makakasama sa lakad natin. Ano ka mo? Paano na lang yung birthday party ni Mama? Tuloy pa rin naman yung kahit wala ako dun, di ba? Oo nga, pero hahanapin ka nila sa akin, Iris. Dahilan ka na lang.
Sabihin mo, busy o may emergency. Bala ka na. Basta, di na ako makakasama. Sus, anak naman ng toko. Kung ako sa'yo, lalakad na ako dahil baka magtaka yung mama mo kasi wala ka pa dun. Paano ako lalakad hindi nga kita kasama? Mapapatawad naman siguro ako ng mama mo kung hindi ako umattend ng birthday party niya, di ba? Pero yung boss ko, hindi. Kaya kailangan ko na talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Ako na lang ba palaging iintindi sa'yo? Gusto mo na lang ba palagi yung boss mo ang masusunod? Paano naman ako at yung gusto ko? Edgar, please. Huwag mo naman akong stressin, no. Dami-dami ko pang gagawin. Nakikita mo ba tong sangkatutak na email sa akin? Di ko nakasalanan yan. Ginusto mo naman yan eh. Tsaka bahala ka ma-stress dyan. Buti pa alis na ako. Kung ayaw mo sumama, wag. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo na lang yung trabaho mo. Total, mas mahalaga naman yan sa'yo at mas mahal mo pa nga yata yan kaysa sa akin. Edgar naman eh. Huwag mo naman akong kontrolin. Pinagsasasabi mo? Di kita kinokontrol, no? Gusto mo na unahin ko yung ibang bagay kaysa sa trabaho ko na hindi hamak na mas importante. Paano hindi pagkontrol yung kung yung gusto mo masusunod? Kinukonsensya mo pa ako eh. Mukha namang wala kang konsensya eh. Kaya bahala ka na dyan, alis na ako. Edgar! Diyan ka na. Papadudot, hindi totoo na gusto kong kontrolin ang buhay ni Iris. Kaya naman naggalit ako nang sabihin niya sa akin ang bagay na yon. Sa katunayan ay mas kinokontrol pa nga siya ng trabaho niya. Kaya naman apektado ang aming relasyon. Pero hindi yon nakikita ni Iris dahil mas galit siya sa akin at para sa kanya ay sarili lamang ang iniisip ko. Pero hindi yung totoo dahil sinusuportahan ko siya at patuloy na sinusuportahan pa rin sa mga bagay na gusto niyang makamit, lalo na sa trabaho niya. Kaya bago pa kami mauwi sa matinding away ay nagdesisyon na akong umalis mag-isa. Samantalang si Iris ay nagpaiwan sa bahay para gawin ang mga trabaho niya. Siyempre hinanap siya ng parents ko pero nagdahilan na lamang ako na may nakakahawa siyang sakit kaya hindi ko na siya sinama pa. Naniwala naman sila pero pinayuhan nila akong umuwi ng maaga upang may makasama sa bahay ang aking nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi kami agad nagkaayos ni Iris matapos ang away naming yon. Tumagal pa ng 1 linggo bago kami nagpansinan. Sa katunayan ay bigla na lamang kaming nag-usap na parabang walang nangyari. Noong nagtangka akong pag-usapan namin ulit ang away namin ay agad sinabi ni Iris na kalimutan na lang daw namin yon kasi ayaw na niyang ma-stress pa. Pero ramdam ko na malaki na ang pinagbago ni Iris lalo na sa pakikitungo niya sa akin. Oo, magkasama pa rin kami sa isang bubong at magkatabi sa kama pero mas gusto na lamang niyang nakatalikod sa akin kapag matutulog kami. Ayaw niya na hinahawakan, niyayakap o dinidikitan ko siya. Hindi na rin kami sabay kumain lalo sa hapunan dahil madalas na siyang ginagabi galing sa trabaho at kumain na raw siya. Pag rest day naman namin ay natutulog lamang si Iris maghapon para makabawi daw ng lakas. O di kaya ay lumalabas siya para makipagkita sa mga kaibigan niya. Kaya nga naisipan kong bumawi sa kanya sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa kanya at pagluluto ng paborito niyang pagkain nang sa ganon ay unti-unti ko ulit makuha ang loob niya. Kaso ay hindi naman pinapansin ni Iris ang mga effort ko hanggang sa isang gabi ay kinausap niya ako. Pwede bang mag-usap tayo? Nag-uusap na tayo ah. Ano pa bang klaseng pag-uusap yung gusto mo? Seryoso ako ah. Huwag mo kong pinipiloso po. Pagod ako galing sa trabaho, huwag mo nang dagdagan. Please lang. Kasalanan ko na naman.
ikaw lang naman yung nagpapakapagod sa trabaho mo na akala mo pamamanahan ka sa kumpanya nyo. Kaya ganyan ka umasta. Anong sabi mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na simula nung na-promote ka, mas lalo ka nang naging busy? Kahit nga nandito ka sa bahay, hindi ka pa rin makausap ng matino. Dahil kung hindi ka nagtatrabaho, natutulog ka naman maghapon. O kaya nakatutok sa cellphone mo o lumalabas kasama yung mga kaibigan mo. Pati pa naman yung mga bagay na ginagawa ko para sa sarili ko, sinisita mo pa rin? Ako nga hindi nakikialam sa mga ginagawa mo eh. Kung may labas ka na kasama mga kaibigan mo, nakarinig ka ba sa akin ng reklamo? Wala naman, di ba? Wala nga. Kasi alam mo kung anong tingin ko? Ano? Na wala kang pakialam sa akin. Ano, tama ako no? Sagutin mo ako, tama ako no? Oo na! Oo na, tama ka! Wala na nga akong pakialam sa'yo at sa kung ano pang gusto mong gawin sa buhay mo. Bakit? Dahil kinain ka na ng sistema mo sa trabaho mo? Totoo, di ba? Sabihin mo. Dahil hindi na kita mahal. Anong sinabi mo? Hindi mo na ako mahal? Oo, hindi na. Kailan pa? Matagal-tagal na rin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi nga, tinitimbang ko pa yung nararamdaman ko eh. Baka napagod lang ako, ganun. Na kapag pinahinga ko naman magiging okay tayo. Na manunumbalik ulit yung pagmamahal ko sa'yo katulad ng dati. Pero, hindi. Hindi na talaga at mas lumayo pa yung loob ko sa'yo tuwing nag-aaway tayo. Wala lang akong sinasabi pero naiipon na yun sa loob ko hanggang sa isang araw, nagising na lang ako. Wala na talaga. Ayoko nang subukang ayusin yung relasyon natin. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay? Oo, Edgar. Sorry pero sana maintindihan mo. Malayong malayo na tayo sa dating tayo eh. Tsaka, tingin ko, hindi ko mabibigay yung pamilya na matagal mo nang gusto kasi nga, mas nakafocus ako sa career ko. Masaya naman ako sa ginagawa ko kaya naisasantabi kita. Na-realize ko na ang unfair ko sa iyo kasi pinaghintay kita ng matagal pero hindi pa rin pala sapat yun. Iris, please. Baka nabibigla ka lang. Pag-usapan muna natin to. Please. Hindi ako nabibigla. Seryoso na ako sa desisyon ko. Kaya, sana maintindihan mo yun. I'm really, really sorry, Edgar. I'm really sorry. Papadudot masakit pa rin pala kahit na inaasahan ko na mangyayari ang bagay na yon. Hindi ko napigilang umiyak dahil para bang pinipiga ang puso ko sa tindi ng sakit. Nagmakaawa pa nga ako kay Iris pero ramdam ko talaga na ayaw na niyang ayusin ang aming relasyon. Kaya naman nagpaubaya na lamang ako. Siguro'y nagbago na lang talaga ang priority niya at hindi na ako doon kasama. Kaya nga kahit na malungkot ay kailangan ko yung tanggapin. Umalis na rin si Iris sa nirerentahan naming apartment at nakiusap siya na huwag ko na siyang kukulitin pa. Sa abot ng makakaya ko ay nirespeto ko ang kahuli-hulihan niyang hiling at nag-focus na lamang sa pag-move on. Papadudot, makalipas ang 9 na taon. Neto namang 2025 ay inadya ng kapalaran na magkita ulit kami ni Iris sa kasal ng common friend namin. At masasabi ko na kahit matagal na panahon na nang huli ko siyang nakita, ay hindi pa rin nagbabago ang itsura niya. Maganda pa rin siya katulad nung Iris na dati kong minahal, Papadudot.
I'm sorry Edgar, pero matagal na akong kinakain ng konsensya ko eh. At naisip ko na matatahimik lang ako pag nakausap kita at nasabi ko sa iyo yung totoo. Kaya nga, sinamantala ko na yung pagkakataon para makita tayo rito sa kasal ng kaibigan natin. Ano ba yung sasabihin mo? I'm sorry kasi nag-cheat ako nun sa relasyon natin. Akala ko ba nawalan ka lang ng pagmamahal sa akin? Totoo naman yun, pero kasi may iba na kasi akong nagugustuhan nun at yun nga yung napangasawa ko. Boss ko siya eh. Simula nung napromote ako nun sa trabaho palagi na kaming magkasama. Mas madalas pa nga kaming magkasama kaysa sa atin kahit nakatira tayo sa iisang bubong. Tapos, ayun, hindi ko na napigilang mahulog sa kanya kasi mabait naman pala siya. Alaga, maaalalahanin. Bakit? Ganon din naman ako, di ba? Oo, pero malaki pa rin ang kaibahan nyo dahil mas mataas yung pangarap ng boss ko. Hindi kagaya mo na kontento lang sa kung anong meron ka. Linawin ko lang hindi naman masama yung gusto mo Oo, pero hindi tayo pareho ng gusto. Kaya mas nagustuhan mo yung tao na katulad mo. Ganun na nga. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Matagal na panahon na rin naman ang lumipas. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Siguro, meron din talaga akong pagkukulang. Kasi masyado akong nakampante sa mga gusto ko. Di naman sa ganun kasi sinuportahan mo naman ako Hinintay mo pa nga na maging handa ako pero ako lang talaga yung may problema. Hindi ako naging handa sa'yo pero sa iba naging handa ako. Kagaya nga ng sinabi ko nakaraan na yun. Ang mahalaga yung ngayon. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatampo, oo. Pero hindi naman kita matitiis Salamat kung ganun. Tsaka marami ka rin namang itinuro sa akin na natutuhan ko sa buhay nung nagkahiwalay tayo. Doon ko sinimulang punan yung mga bagay na wala sa akin. Mas inayos ko yung sarili ko. Mas nag-focus ako sa career ko kasi naisip ko na kung magkikita tayo isang araw at nalaman mong hindi pa rin ako successful, baka ismaya ka sa akin. Ikaw talaga? Di mo naman kailangan gawin ang bagay na yan dahil sa akin. Gawin mo yan para sa sarili mo. Ginawa ko na nga. Pero tama ka na hindi ko na dapat isipin na para sa'yo yun dahil matagal naman na tayong tapos Oo. Pero ano ba yung sinabi mo kanina tungkol sa asawa mo kaya hindi ka okay? Bakit? May nangyari ba? Meron. Kamamatay lang kasi niya nitong January dahil sa cancer. Kaya nga nasabi ko na medyo hindi pa ako okay. Ganun ba? I'm sorry at condolence. Ikaw, kumusta ka na? Single ka pa rin ba o may sarili ka ng pamilya? Meron na. May asawa na ako at 2 anak. Ganun ba? Oo. Kaya nga nasabi ko kanina na hindi ko na dapat isipin kung ano ang sasabihin mo sakaling magkita tayo ngayon. Kung successful ba ako o hindi. Kasi mas dapat kong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya ko. Lalo na ng mga anak ko. Kaya dapat maging successful ako para sa kanila. Papadudot na putol na ang pag-uusap namin ni Iris nang tawagin siya ng isa naming kaibigan. Nag-excuse naman ako dahil tumawag ang misis ko ng mga panahong yon. At pagkatapos, nalaman ko na lamang na umuwi na pala si Iris. Masaya ako na nagkita ulit kami pagkalipas ng mahabang panahon, ngunit malungkot dahil meron siyang pinagdaraanan. Pero katulad ko noon na alam ko na makaka-move on din si Iris. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ako sa sarili ko at sa aking pamilya. Wala akong ibang hangad kundi ang mabigyan sila ng maayos at komportableng buhay. Matagal na kaming tapos ni Iris at ang sulat ko na ito sa inyong programa
ang magpapatunay noon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana'y marami sa mga kabarangay natin ang nakarelate sa aking kwento. Lalo na yung mga kapwa ko dyan na iniwan sa ere. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil makakausa din kayo. Ang inyong forever, kapuso, at kabarangay, Edgar. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.